Hindi pa nalalasap ng mga motorista ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. May namumuro na namang aumento sa diesel, gasolina at krudo sa susunod na linggo. It has an effect. Unfortunately, it has an effect on the trading prices. Will it continue to go down? There's no assurance for that. If they still continue the war, then if they stop the war, for example, today, just ano na lang. Now, if they stop the war today, I think the prices will still be on the high side for a few months pa rin. Ayon sa Energy Department, hindi pa tiyak kung magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng petrolyo matapos i-anunsyo ng Amerika ang blockade sa Strait of Hormuz. Samantala, pinilahan naman ang bagong bukas na gasolinahang ito sa Del Rosario, Naga City dahil sa alok na 10 pesos kada litrong diskwento. Bukod sa newly open, mura, so convenient sa mga motorista. Malaking tulong siya sa mga motorista. Nagpila ko ta, dako lang diskwento kang igas, mga 1.5, dako lang tabang naman para sa magadaragdag lamang. Dako lang tabang na po kaya lalo na sa prices voltang po. Ikinatuwa naman ng mga opisyal ang alok ng diskwento ng gas station na malaking tulong umano lalo ngayong may krisis sa langis. Pinuri naman ng DTI ang hakbang na ito ng establishmento na nag-alok ng diskwento sa mga motorista. Sa mga malaking issue yan ngayon para sa mga nagpapasada ng mga pampasayrong jeepney at tricycle, itong mataas na presyo ng gasolina. Kaya malaking tulong itong binibigay na discounts ngayon. Congratulations! Kasi alam mo, aside from the fact na may discount, yung pag-establish ng negosyo, it's really a welcome development. Makulang sa Naga City, but in the entire Kamsur. So, every time na may nagbubukas ng negosyo, it means job generation. So, mas dakol ang jobs na nag-generate, mas dakol ang magiging happy tao kasi igwang pagkakakitaan, igwang panggastos sa paradal. So, it's really a welcome development. Aside from that, meaning discount, of course, dahil sa energy prices na, nakularo tabang ang discount. Jan Amador, CSN.